Mga kaagoy, nagbukas na nga ang pailaw ng Kapitolyo ng Pangasinan. Ito nga yung taon-taon na inaabangan kung saan damangan natin ang Pasko ng Pangasinan. Nakaka-proud nga maging Pangasinense na ipagsigawan na napakaganda nga ng pailaw nga natin. Joy to the max talaga ang pailaw ng lalawigan nga ng Pangasinan. Basta't Pangasinan, ang galing. Sobrang ganda at ang galing ng pailaw. Talagang sobrang liwanag. Kumukuti-kutita bawat sulok. Kaya kung napanood mo nga ito na nga yung sign para ayain nga ang mga kaibigan mo. Bukod nga sa pailaw nga ng Kapitolyo na pinangungunahan nga ng ating gobernador na si Ramon Gico III. May mga ibang ang pasyalan na pwede nyo ang puntahan tulad na nga lang itong food bazaar na marami kang ang choices na mga pagkain na talagang trending. May mga rides na talagang mag-e-enjoy ka at kakasigaw bawat sakay. Bakit ka nga palalayo? Kung dito nga sa Kapitolyo ng lalawigan nga ng Pangasinan ay mararamdaman mo ang Toda Max na Christmas na bawat ngiti at simoy ng hangin ay talagang damang-dama. Sa dami-daming taong narito ngayon, masasabi natin na isa sa mga pailaw nga ng Pangasinan ay inaabangan. Ito nga yung papasyalan natin na total package. Kaya kung pasyalan nga lang ang pag-usap, para nga dito. Kahit ako nga ay talagang nag-enjoy sa ganito pa naman kaganda at kaliwanag ang pinuntahan ko, panigurado ay talagang babalikan ko. Talagang pinaghandaan kung gaano nga kaganda ang Christmas pailaw dito nga sa ating lalawigan ng Pangasinan. Handog ng Pasko na ang galing, ang tanglaw at liwanag ng Pasko na muli namang naramdaman na naman ng mga taga-Pangasinan. Halina't sama-sama tayong damhin ang ganda ng Pasko ng Pangasinan. Ngayong Pasko, muli nating ipadama ang tunay na diwa ng Kapaskuhan nga dito sa atin. Merry Christmas sa inyong lahat! Uy!